na nagpapatunay ng relasyon ng anak sa magulang tulad ng birth certificate, baptismal certificate at iba pa. Pangalawa, valid ID ng babakunahan. Pangatlo, valid ID ng magulang o guardian na may litrato ng magulang o guardian. Tandaan na, kailangan kasama ang parent o guardian sa vaccination site. Sa COVID-19 update naman po tayo, nasa 2,646 ang mga bagong kaso ayon sa November 12, 2021 datos ng DOH. Samantala, good news po ito. Nasa 4.3% na po ang ating positivity rate. Ang target po natin 5%. Mas bababa pa ngayon. Congratulations po. Para po sa kaalaman ng lahat, nire-recommenda ng World Health Organization ang positivity rate ng less than 5%. Ayon sa WHO, kung ang positivity rate ay 5% o mas mataas rito, ibig sabihin nito ay may high virus transmission. Samantala, patuloy ang pagtaas ng ating recovery rate po nasa 97.4 na po ito. Nasa 2,735,508 ang mga gumaling. Samantala, nasa 44,665 po ang binawian ng buhay dahil sa coronavirus. Nakikiramay po kami. Nasa 1.59% ang ating fatality rate. Patuloy na gumaganda po ang ating hospital care utilization rate sa buong Pilipinas. 42% po ang utilized ICU beds. Sa Metro Manila, nasa 40% po. Sa buong Pilipinas, 32% po ang utilized isolation beds. Sa Metro Manila, ito po ay 26%. Sa buong Pilipinas, 24% po ang utilized ward beds. Sa Metro Manila, nasa 25% po ito. Sa buong Pilipinas, 24% po ang mechanical ventilators. Sa Metro Manila, ito po ay nasa 23%. Sa ibang mga bagay, inaasahang dadalo po ang ating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa 2021 Asia-Pacific Economic Cooperation or APEC Economic Leaders Meeting video conference na magsisimula ngayong araw, 11 ng Nobyembre, hanggang bukas, 12 ng Nobyembre. Inaasahang makakasama ng Pangulo ang kanyang counterpart sa 28th APEC Economic Leaders Meeting, chaired po ng New Zealand. Inaasahan din na makikibahagi si Presidente sa APEC Business Advisory Council Dialogue kasama ang iba pang mga leader kung saan kanyang sasabihin ang posisyon ng Pilipinas sa issue ng inclusion at sustainability sa gitna na hinahaharap na pandemya at climate change. At sa ibang mga bagay, magandang balita pa rin po, mas dumami po ang dayuhang namumuhunan sa bansa. Foreign direct investment or FDI inflows from January to August of this year, according to the Bangko Sentral ng Pilipinas, reached 6.4 billion, an increase of 39.7% compared to the 4.6 billion net inflows of January to August of last year. Let us therefore continue to ramp up our vaccination, palakasin ang pagbabakuna nang sa ganun po ay makapagbalik buhay para sa hanap buhay ang lahat. Dito po nagtatapos ang ating briefing. Kasama po natin ngayon si Dr. Kesha Rosario ng National Vaccination Operations Center para bigyan tayo ng detalye doon sa gagawin nating National Vaccination Day. Doc? Magandang umaga po sa lahat and to all the viewers po ng ating programa. We are thankful po na nakasama kami ngayon dito sa Laging Handa Briefing. No? The National Vaccination Operations Center is very thankful po ng efforts ng lahat na nationwide sa pagbabakuna. However, may ilaan din tayo ng special days na i-ramp up pa natin yung pagbabakuna para talaga lahat tayo ay protektado pagdating na ng December. So, presentation lang po natin on the vaccination, COVID-19 Vaccination Day na pinaghahandaan po ng gobyerno. So, in partnership with everyone. So, sa yung proposal po natin, ang konsepto talaga nito is yung bayanihan concept, no, which tayong lahat ay sama-sama na sa pagtugon ng call na tayo po ay magbabakuna on certain days, no. While we know na marami na pong bakuna sa bansa, pwede na tayong mag-ramp up talaga ng pagbabakuna. So, panawagan ng ating national government is magsama-sama tayo dito sa 3-day campaign para po ma-push pa natin yung pagbabakuna while we have the
nafe-feel na natin na tumataas yung accomplishment natin. No, last week, pumapalo na tayo ng 900,000 and 1 million doses in a day. Ngayon din, this week, we expect na for these 3 days, mas madami pa yung mabakunahan natin. So, we are targeting at least 15 million individuals yung mababakunahan in 3 days time. So, yung konsepto ay balihan. So, sama-sama tayong lahat. We are waiting for the issuance ng ating executive order para ma-declare po itong Heroes Day para suportahan yung pagbabakuna natin for this 3-day campaign. So yung konsepto talaga is moving all of the communities, yung societies, as well as all the government agencies para po tayo makapag-implement ng programa na ito. Yung targets natin will be around 5 a day, no? So that will be in total 15 million for the 3-day program. Tapos sabay-sabay natin i-implement po in all of the regions. No? So 16 regions, kasama po yung BARM. So simultaneous within the 3 days, igagawa po ito from November 29, 30, at saka December 1. So yung Ma'am, nawawala po kayo. concept po natin is while we move all our logistics and services and naririnig po ba ako? Sorry. Go ahead po, go ahead. So, i-mobilize natin lahat ng mga tao natin to convergence points na and ang ating mobilize yung mga tao and communities to this convergence point po para mabakunahan po sila. So yung target 10 is we've said no nilatag natin yung targets per region, while the National Capital Region, nakita natin kanina na reach na po nila yung targets nila. Very konti na lang yung kailangan nilang i-accomplish. No? We will be mobilizing them as well, no, to serve the other regions, the nearby regions. So the other regions will have these targets for the 500 million and then 5 million and then 15 million 3-day target. Ang projected natin na i-mobilize natin na vaccination teams will be around 33,000. Yung mga health workers natin na i-mobilize is around 170,000. And yung i-establish natin na vaccination sites for these 3 days, 3-day campaign will be around 11,000. So yung strategies na gagawin is really to expand yung and activate yung mga vaccination sites natin. Meron tayong currently ngayon 8,000 na mga active vaccination sites as of November. So yung i-request natin is for all of these sites to be utilized on those days talaga. Kasi ngayon, minsan hindi sabay-sabay nag-ooperate itong lahat ng vaccination sites for the 3-day campaign. Ang gagawin po ito na sabay-sabay po i-activate lahat. And of course, gagamitin din na lahat natin yung mga schools, from DepEd and SHED, yung mga universities, mga gyms, and yung mga hospital vaccination sites. Tutulong din yung ating mga private sector for us to utilize yung Jollibee, McDonald's fast food chain, yung malls, and then yung mga workplaces. On the other hand, immobilize din lahat ng agencies, yung stakeholders, and will issue moratoriums for the other agencies also to participate. So, nakausap na natin yung mga agencies, na-mobilize na din natin yung mga societies, no, yung PMA, yung PNA, yung IMAP, yung Pharmacists Association, yung PDA, yung private sector, yung Red Cross. Sila po ay sasama sa activity na ito. Kasama din po yung mga religious sectors, yung mga health workers din, kinakausap na po natin. For the logistics, tutulungan po tayo ng ating AFP, PNP, OCD, yung DTR, DOTR, yung PSG, yung mga assets ng private sector, as well as yung ating mga local mga 3PL providers for us to deliver the vaccines and the ancillaries for that day.
And of course, yung social preparation, pinaghahandaan na din natin no, down the line, yung mga communities natin na pwede silang mamobilize on that day and maging willing po sila to participate for the 3 days campaign. So, may i-establish din tayo na emergency control system, yung governance system para yung coordination during the 3 days campaign will be very effective, no, at saka ma-address yung tugon nila for more vaccines or yung mga needs nila for them to operate on the 3-day campaign. So, ipapakita lang namin yung operations, no, yung committees na naghahanda po ngayon sa mga operations na kailangan. So we had 4 committees. The first committee is the Operations Committee. This will be led by Undersecretary Mirna, and these are the following agencies that are involved. No? So hindi lang siya DOH and all the government agencies. Kasama na din po yung mga asosasyon natin as well as yung mga private sector. On the operations, tinutukan natin yung pag-mobilize ng health workers, yung volunteers, yung pag-add ng vaccination sites, yung pag-train ng mga tao, and of course, pag-establish ng ating mga policies. On the logistics naman, no, ito po ay nililid ni Undersecretary Carol Tainio ng DOH, but then these are also participated by all of the agencies, whether private, like yung Swelling Pharma natin, yung other also private sector, ADB, our development partners, UNICEF, and all the assets of the government, yung AFP, PNP, OCD, and PSG. So, ito yung roles and responsibilities ng ating logistics, no, to ensure na mapadala yung logistics sa mga vaccination sites natin. Sa data management naman, ito po ay i-handle ng ating DICT Undersecretary Manny Caintic and all of the government sectors, including po yung mga partners natin, including yung communication partners natin like Dole and Smart, tama din yung World Bank at saka yung private sector. So titingnan nila kung handa yung sistema, yung human resources like encoders, yung training and capacity building for the new encoders, yung equipments and connectivity. So yung demand generation, ito po ay nililid ng ating PCOO by Director Roque and all the rest of the agencies na sama-sama maglilid sa ating demand generation and communications. Included po dito yung private sector, yung ating religious sectors, yung CPCP, yung ating mga government agencies like DepEd, DILG, development partners like UNICEF, and all the government agencies din po. So ito yung mga responsibilities din nila para ma-mobilize lahat ng mga tao for that activity. So these are our updates po for the National COVID-19 Vaccination Days that will be on November 29, 30, and December 1. Maraming salamat, Doktora. So pumunta na po tayo sa ating open forum. Go ahead, Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Good afternoon, Dr. Keisha. Tanong po mula kay Chris Jose ng Remate Online. Regarding po daw sa 3-day national vaccination drive, may pasok sa November 29 and December 1st. Kasi po yung November 30 Bonifacio Day, which is a regular holiday. Similar question po yan with MJ Blanca Flor ng Daily Tribune. Inaasikaso po kung ano magiging desisyon ng Office of the President tungkol dyan. Mag-aanunsyo po tayo. Second question naman po mula kay Laila Salaveria ng Inquirer. What will Malacañang do about reports that the former information officer of Mayor Duterte was given a preferential treatment and allowed to leave after a drug raid? Well, correction lang po, no? Nakumpirma po ang PIDEA na yung dating information officer ni Mayor Sara ay hindi po kasama doon sa search warrant o kaya doon sa arrest warrant na in-issue para po dito sa by-bus operation ito. So hindi po talaga siya identified as a key personality dito sa ginawang raid. Second question po ni Laila, how does it respond to statements that these close to people in power are treated differently from the poor who were killed in drug operations? No basis po kasi hindi nga po kasama talaga si Mr. Tupas doon sa raid na yan.
Thank you, Secretary Roque. Susunod po magtatanong via Zoom si Mela Lesmoras ng PTV. Go ahead, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque at kay Dr. Rosario. Sir, follow-up lang din po sa National Vaccination Days. Linawin lang po natin. So, for Secretary Roque, so ngayon po ba hinihintay sa EO kung ito'y magiging special non-working holidays at kailan kaya malalabas yung EO na to? At kay Dr. Rosario lang po, para sa mga kababayan natin gusto makilahok, pwede po ba dito yung walk-in or as early as now may registration process kung gusto mong makilahok dito sa particular event po na ito, kung gusto nila magpabakuna? Gaya ng akin sinabi, Mela, no, antayin na lang po natin ang anunsyo galing sa palasyo, pero piyesa opisyal po talaga yung November 30. Okay. Oh, Kay Rosario? Dr. Rosario po. Thank you, ma'am, for that question. Sa ating registration po ng ating mga kababayan na gusto magpapakuna on that day, we utilize pa din yung mga registration ng ating mga local government units. Pwede silang pumunta agad-agad ngayon, no, to have themselves registered. But then, since this activity is malakihan talaga, we encourage walk-ins, no, na dapat hindi sila ma-deny on those days para magpabakuna. If they are willing po on those days, dapat freely po silang maka-receive ng vaccination at mahikayat natin sila even anywhere they are on that day, no, na mabakunahan talaga sila. We also limit yung mga ini-impose ng ating mga LGUs ng mga requirements on that day, no. So as simple as a valid ID will do, no. Hindi na tayo magre-require ng marami pang requirements except those yung may mga kailangan talaga ng medical certificate. Other than that po, madali lang po tayong maka-access ng serbisyo on that day, on those days. Okay po. And thank you, Doc. Kay Secretary Roque po ulit, sa mga activities lang po today, I understand may IATF meeting. Ano po yung ine-expect nating mga agenda at anytime today or tomorrow may inaasahan po ba tayong announcement on face shield or capacity sa mga bigger capacity sa transportation? Ano po yung dapat asahan ng ating mga kababayan? Pag-uusapan po mamaya yung klasifikasyon ng iba't ibang bansa para malaman kung ganong katagal yung quarantine ng mga manggagaling sa mga lugar nito, yung green, yellow, and red. At pag-uusapan din po mamaya yung face shield. So, ang aking pulisiya po, talagang gusto ko na mag-antay ng isang araw kinabukasan i-anunsyo kung ano naging desisyon kasi unang-una, ibabase ko po yan dun sa printed at written resolution. Hindi po ako nag-aanunsyo na walang printed resolution. Pangalawa, meron kasi mga last minute na mga pahabol na komento. Kaya kung mapapansin nyo, it has been my habit na talagang inaantay ko, the following day ko siya ay na-announce. Okay. At panghuli na lamang, Secretary Roque, malapit na po kasi yung November 15 substitution deadline. May desisyon na po ba kayo at si Pangulong Duterte tungkol nga sa eleksyon kung kayo po ay kakandidato? At ano po masasabi nyo sa pananaw ng ilan na tatakbo si Mayor Sara Duterte for national position na isa sa mga binabanggit nyo sa inyong konsiderasyon kung kayo kakandidato bilang senador? Well, ako naman po sa mulat mula, iisa ang aking salita. Tatakbo po ako kung tatakbo si Mayor Sara. No? At kung magbabago pong isip niya na tatakbo po siya, kung tatanggapin niya po ako, nais kong tumakbo kasama niya. Pero sa ngayon po, wala pa pong hinahain na certificate of candidacy si Mayor Sara. Ang aking advice, antayin na lang po natin kung anong pinag-desisyon ni Mayor Sara. And I cannot speak for her, no, because she has a spokesperson po, si Mayor Garcia, no. Pagdating naman po kay Presidente ay nagkausap na po kami, no. So isa sa 2 taong kakausapin ko sa aking kandidatura ay nakausap ko na. Si Mayor Sara po, I will reach out to her siguro po maya-maya lang and over the weekend. Opo. And sir, yung kay Pangulong Duterte lang po, kasi alam naman natin nagkaroon sila ng pulong ni Senator Manny Pacquiao. Since renewal of friendship po yun, ibig sabihin po ba magiging united na yung united as one na ulit ang PDP laban? Unang-una, hindi po ako nakasama dun sa meeting na yon. No? Pangalawa po, what I know is what was relayed to me by both Senator Bongo at saka Mr. Eric Pineda. No? So sa ngayon po, it was a friendly meeting. It was a reunion of sorts between 2 leaders from Mindanao. Iwan na lang po natin doon yun sa ngayon. Okay. Maraming salamat po, Secretary Roque, kay Dr. Rosario at Yusek Roque. Secretary Roque.
Opo. Ahead, Yusek. Opo. Secretary Roque, tanong mula kay Laila Salaveria ng Inquirer, what does the palace say about the report that the Philippines failed to qualify for a grant from the Millennium Challenge Corporation because it received failing marks in several indicators, including control of corruption? What does this say about the administration's anti-corruption program? Ang krusada po natin sa kampanya ay linunsad ng Presidente sa mulat-mula ng kanyang administrasyon at patuloy na binibigyan ng prioridad ng ating Presidente. Kung yan po ay kulang sa tingin ng mga dayuhan, so be it. Pero ang ating ginagawa po mga pulisiya dito sa Pilipinas, independent of what other countries will say. Seryoso po tayo sa kampanya sa laban sa korupsyon at nakita nyo naman po ang track record ng ating Presidente. No? Hindi po talaga nagkukonsente ng korupsyon. Dito po sa issue ng Farmally, kung meron nga pong ebidensya ng overprice na wala naman, kung mayroong ebidensya ng paglabag sa bidding rules, wala naman. Siyempre po, wala namang pwedeng gawin ng Presidente kung wala namang ebidensya at ginagawa lamang in aid of re-election ng ilang mga senador. Opo. Sunod pong tanong ni MJ Blanca Flor naman ng Daily Tribune for Dr. Keisha. Ahead of the national vaccination drive, may we request data daw po on vaccination rates across all provinces for us to have an idea which LGUs need to improve their vaccination efforts. Sa ngayon po kasi, the only data available is vaccination rates per region. Thank you po sa tanong na yun, Yusek, no? And those who asked the question. Yes, ngayon po naghahanda po yung DOH na talagang ma-publicly available yung provinces, HUCs, and ICCs na data. Handa na po yung datos na yun na daily basis na kukuha natin yun. No? Ang hinahanda na lang natin is maging ready po ang ating mga LCEs na ma-inform sila that we will be making it publicly available na po, and also for our principals to give the go signal. In the next few days po, we assure you magiging publicly available na po siya. Opo, from MJ Blanca Flor pa rin po ng Daily Tribune for Dr. Keisha, what are the preparations for the 3-day vaccination drive? Ang follow-up question naman po ni Kylie Atienza ng Business World, how many vaccinators will be deployed during the 3-day campaign? Thank you po. Malakihan nga po yung kailangan na ipaghanda natin na capacities, no, across from the national level at saka sa regional at saka sa local level. Yung mga LGUs ay sinasabihan natin na susuportahan ng national government, bigyan natin na sila ng additional resources. So ang ginagawa ng national is really to mobilize all the resources, whether it be from the private sector, from the other government agencies, no, na idala natin siya into a single forum para ma-distribute din natin sa mga LGUs na nangangailangan ng additional capacity. So, for the vaccinators, kailangan tayo na mag-mobilize ng around 170,000. We are also expecting to be as high as 200,000. That's why talagang ini-involve natin lahat ng mga doctors natin, nurses, yung mga dentists natin, pharmacists, mga medical technologies natin na ma-mobilize yung societies nila para ma-mobilize din lahat ng mga members ng mga societies to join this activity, no, and to volunteer to be part of this activity as we are invoking yung nabayanihan spirit na ito naman ay ginagawa natin not only sa pagbabakuna, doon din sa pag-address ng COVID-19 pandemic. Okay, thank you, Dr. Keisha. Secretary Roque from Daphne Galvez sa Inquirer.net. Senator Risa Ontiveros said President Duterte is now shifting towards a damage control stance on the family issue because he's feeling the heat and he himself is getting his fingers singed, and the issue is already damaging his administration and his political capital. Your thoughts on this? Similar question with Lanes Capanti ng GMA News Online. Usaping politika lang po yan galing sa isang re-electionist. Wala pong napatunayang overprice, wala pong napatunayang paglabag sa kahit anong bidding rules. So wala pong dapat ikabahala ang Presidente tungkol sa Farmally. Kung mayroong mga issue na dapat habulin ng Farmally, sabi ng Presidente, habulin ng habulin. Wala siyang pakialam. Pero sa ngayon po, walang napatunayang paglabag sa batas pagdating po sa korupsyon at sa paglabag ng mga bidding rules.
From Ivan Mayrina ng GMA News, Palace reaction on the statement of Risa Ontiveros on the President's warning family officials to pay their taxes. I quote, "It's great that the President has finally stopped protecting family. The next step is to also stop protecting his own officials and cronies who may have assisted family or benefited from its irregularities. Hindi lalakas ang loob nila kung walang kasabwat sa kusina," end quote. Wala na pong reaksyon dyan dahil hindi naman po nagsasalita ang presidente sa reaksyon lang ng mga opposition senators. Malinaw po ang track record ng presidente. Kung talagang kinakailangan habulin para sa hindi pagbayad ng buwis, hahabulin po yan dahil kinakailangan natin ng pera para sa COVID. Opo. From Ivan Mayrina pa rin po, Senator Lacson said that the BIR is investigating 45 medical suppliers and that the Bureau of Customs discovered that there are no records of 2 luxury cars owned by family executives. Senator Lacson adds that whatever comes out of the subsequent criminal and administrative investigations being undertaken by BIR and the prosecutors, what is clear is that contrary to the President's earlier assertions, Senate inquiries definitely serve the purpose of making those abusing public funds accountable and liable for their misdeeds, not to mention the laws that may be crafted thereafter. That said, it remains to be seen how the executive department will act on the findings of the investigation. Kasi ang original na usapin daw po ay overpriced at paglaban sa bidding rules. Wala naman po. Kung nga pinag-uusapan ng buwis, unang-una po talaga ehekutibo na maghahabol sa hindi nagbabayad ng buwis kasi kinakailangan natin ng pondo. Hindi na po natin kinakailangan siguro ang tulong ng kahit sino man. Bagamat merong ang provision sa batas na meron pang reward ang mga magsusumbong ng mga hindi nagbabayad ng buwis. So we encourage everyone po to become whistleblowers sa mga hindi nagbabayad ng buwis dahil kinakailangan po ng gobyerno ng pondo. Opo. From Ivan Mayrina pa rin po yung kanyang last question na nasagot niyo na po, Secretary, about kung tatakbo kayo sa Senate. Kay Rafi Ayeng ng Daily Tribune, allowed na po ba mga bata sa mga malls as long as kasama nila ang kanilang mga magulang pero bawal pa rin sila sa public transport? Is there a way na mawawala na ang ganitong guidelines na ipinag-uutos po ng DOTR? For Chairman Abalos sa Metro Manila, allowed po sila pareho sa malls at sa public transportation. This is from Chairman Abalos po. Opo. From Maricel Halili ng TV5, what does renewal of friendship means? Does it mean that Senator Pacquiao and the President are allies again? Should we expect Senator Pacquiao to give way to admin candidates following his meeting with the President last night? Ang alam ko lang po, nagkaroon ng renewal ng pagkakaibigan ng Presidente at saka si Senator Manny Pacquiao. Hindi ko po alam kung anong magiging epekto nitong bagong pagkakaibigan sa kandidatura ni Senator Manny Pacquiao. Ang tanong pa rin po ni Maricel Hanidi ng TV5, what are the chances of Pacman-Go tandem? Ay, hindi ko pa po alam yan and that's beyond the scope of a presidential spokesperson. Pakitanong na lang po silang dalawa. Opo. Mula naman po kay Kylie Atienza ng Business World, at least 8 business groups are calling on the government to pursue an investigation daw po into the sale of shares in the Malampaya Deepwater Gas to Power project and look at the financial and technical capabilities and interests of the units of Dennis Uy-led Udena Corporation as they question the government as to why it allowed the sale of a critical energy asset to a buyer with no track record in gas exploration. They also urge the government to block transaction disadvantageous to the Filipino people. Dennis Uy is a friend and a campaign donor of the President. May we know the President's sentiment on the Malampaya buyout controversy? Will he support the private sector's call for an investigation into the issue? Columnist and business management professor Dean De La Paz has said that if the takeover of Chevron Malampaya LLC's service contract is a consummated act, then it must have had the President's prior approval. May we get your comment?
Hindi ko po alam kung ano yung tanong, napakahaba, no? Parang lecture. Pero siguro po next time for purposes of question and answer, there must really be a question, no? So I could answer it, no? Rather than preaching, no? So pero masasabi ko lang po dyan, nagsampa na ng kaso sa ombudsman. So ang ombudsman na po mag-iimbestiga dyan. So yan naman po talagang katungkulan ng ombudsman. From Ace Romero ng Philippine Star, yung 100%, I think kay Dr. Kisha po ito, yung 100% po sa NCR eligible population po ba yon? Ano po ang kasama? Ano po ang sector na di-covered sa 100%? So, yung coverage po ng National Capital Region is based po ito sa kanilang target na, ang initial target natin na binigay sa kanila is they should cover 70% sa kanilang total population. So, sa ngayon po, na-reach na po nila yung 70% na target. So, that's why yung nakalagay po sa kanilang first doses is nabakunahan nila yung number na ni-require sa kanila for them to cover yung 70% of the population. Opo. Second question po niya, now that 100% has been reached, ano po ang dapat na susunod na hakbang para sa NCR? Ang tinitingnan ng ating National Capital Region is nagkakadak sila ng assessment, no, rapid assessment sa kanilang mga areas kung talaga bang na-cover na nila yung mga population groups na kailangan nilang i-cover or nabakunahan nila yung eligible population at 12 years and above, no. So ginagawa nila to ngayon para ma-ensure na talaga yung National Capital Region ay protektado against sa COVID-19. Samantala naman po sa National Vaccination Operations Center, binibigyan pa rin namin sila ng bakuna para kung may makita pa silang mga individuals na kailangan pang mabakunahan, ay mabibigyan pa rin nila ng bakuna. So hindi naman po magsa-stop yung operations ng NCR, kasi alam natin may nabakunahan din silang mga individuals na outside sa residente ng National Capital Region. So magtutuloy-tuloy pa rin po. Opo, pahabol lang po ni Ace Romero, yung 100%, di po ba kasama ang minors? Dr. Kisha? Sa kanilang 70% na target po, may porsyento na po doon, nakasama na po yung minors sa targets nila. So may nasama na din po doon yung mga accomplishment nila sa kanilang pagbabakuna sa minors since nagsimula sila ng October 15. Opo, thank you Dr. Kisha. Secretary Roque, tanong po ni Joe Montemayor ng Malaya, baka daw po pwedeng malaman na kung may AFP Chief of Staff na po? Wala pa rin po. Tayo naman po nag-aanunsyo niya. Opo, tanong naman po ni Prince Goles, kailan daw po ang susunod na Talk to the People ng Pangulo? Ay baka sa Lunes na po dahil busy po si Presidente sa APEC. Okay, maraming salamat po Secretary Roque at kay Dr. Kisha. Maraming salamat Dr. Kisha Rosario, maraming salamat Yusek Roque, maraming salamat sa lahat sa ating mga kasama sa Malacañang Press Corps. Sa ngalan po ng inyong Presidente, ito po ang inyong Spox Harry Roque nagsasabi, Pilipinas dami na pong bakuna, wala nang dahilan para hindi magpabakuna. At pagdating po ng National Vaccination Day, tero na po, magpabakuna tayo para mabigyan ng proteksyon ng ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay. Magandang hapon, Pilipinas.